Magandang araw, wawagi! Magandang umaga mga kailian At mga kakofon! Narito naman tayo para sa isang masayang kwentuhan Balitan at talakayan. Ako si Paul Lopez. Leo Mardi Agana. At ito ang Talk TV Cagayan Valley. Para sa balita sa araw na to, kasama natin si Paul Lopez. Maraming salamat kasamang Leomar. Sa loob lamang ng 9 na araw ay 20 na transmission lines na ang nasa ayos ng NGCP. Napakagandang balita para po sa ating mga kababayan dyan po sa may downstream na ang Santa Ana at Magapit 69 kV line, transmission line na isang nagsusupply ng kuryente sa lalawigan ng Cagayan ay naisaayos na. At matatandaan na nung nakaraang linggo ay binayo tayo ng bagyong umpong na kung saan maraming sinira ito ng mga poste ng mga NGCP. Gayon din ang mga kable at mga poste din ng Cagelco 1 at 2. Sa pamamagitan ng task force kapatid na binuo ng Cagelco 1 and 2 ay napapabilis ngayon ang pagsasaayos at pagbabalik normal ng daloy ng kuryente. Bagamat sinabi nga ng ating mga lineman na malaking bagay ang panahon o ang weather system natin sa pagkukumponit dahil nga bagamat gusto nga nilang masaayos kagad-agad itong mga posteng na buwal, ay itong panahon naman ang nagiging hadlang. Kung hindi umuulan ay tirik na tirik ang araw, at yung tirik na tirik naman yung araw, paghapon ay umuulan. So, Diyan makikita nga natin ngayon na tunay nga na bayani ng ating mga linemen. Tama. Na talagang nagsasakripisyo sila. Gabi man ay nandun sila upang maiayos sa mga kable ng kuryente upang sa ganun ay mapadali ang pagkakaroon ng kuryente sa bawat lugar, sa bawat barangay. At nagpapasalamat po kami sa lahat po ng linemen. Saludong saludo po kami sa inyong at lahat. At lalong-lalo na wag po natin silang i-bash at wag po natin silang madaliin dahil napakahirap nga nitong kanilang trabaho kasi nga buhay ang nakataya. Sobrang risky. Tama yan. Ka-coffin fall. At yun nga, wag natin silang i-bash sapagkat hindi talaga biro ang kanilang mga ginagawa. Isipin mo yun na isang maling galaw mo lang ay maaari kang mamatay o magbigay ng peligro sa'yo. Kaya itong task force group na binuo, task force kapatid na binuo ng Cagelco 1 and 2, naglalayong mapabilis. At itong task force kapatid na binuo ng Cagelco 1 and 2 ay hindi lang galing sa Luzon. Hindi lang galing sa northern Cagayan itong binuo na grupo, kundi malawakang grupo ito ng mga electric cooperatives para nang sa gayon ay matiyak na sa loob lamang ng isang buwan ay may balik na sa normal na operasyon ang daloy at supply ng ating mga kuryente. At yan nga, at napakalaga nga naman talaga ng kuryente, ng may ayos agad yun, lalo na sa komunikasyon at saka sa ilaw pa lang na hindi na rin kasi tayo ganun na nandun na tayo sa panahon na
kinakailangan talaga natin ng elektrisidad sapagkat kung wala nun, maraming mapipermisyo. Kaya naman ang mga linemen natin, ng Kagelco, ginagawa talaga nila sa abot ng kanilang makakaya upang sa ganun maihatid ang serbisyo para sa atin lahat. At yun nga ang kasamang Paul, nakakabilib sapagkat ngayon talagang nagtutulong-tulong na, Tama. hindi lang talaga sa Luzon, maging sa ibang lugar. Tama, marami silang ipinadalang mga contingent at mga tao. At alam mo ba kasama mga Leomar na ito ang pangalawang beses na nagtulong-tulong ang mga electric cooperatives dahil nga matatandaan na noong bagyong Lawin ay nandito na naman itong ating mga kasamahan na electric cooperatives, ating mga lineman, na kung saan ay halos buong magdamagan silang nagkukumpuni sa mga poste ng ating mga kuryente. Oo. Bagamat ganun pa man ang kanilang pagpupursige upang matapos yun, hindi rin natin makakailan na marami rin talagang nagbabash sa kanila. Tama, na- yun yung biggest part na fault natin. Oo, bilang ganun. Hindi rin naman natin alam kung paano, kung may ayos agad yun. So rather than to bash them, I think na dapat masuportahan natin sila sapagkat Tama. nga napakadelikado naman ng kanilang trabaho. At kung naitaon naman na nasa harapan nyo sila ng bahay ninyo, ay maaari nyo naman siguro silang alokin ng konting tubig, Kahit kape man lang. kape o merienda. Manang sa gayon ay may uplift yung kanilang moral na nakikita nilang merong sumusuporta sa kanila. Tama yan, kasamang Paul. Bueno, sa ating susunod na balita, alam mo ba, kasamang Leomar, na ang loto ngayon ay nasa tumataginting na 727 million na. Wow. So, ikaw, tumaya ka na ba o may balak ka bang tumaya? Mukhang may balak na nga ako. Hindi pa ako tumataya sa buong buhay ko ng loto. Ngunit sa ganong kahalaga naman ay nakakatempt nga naman talaga. Siyempre, Ah. yung ganong kalaking pera ay hindi biro-biro. At ito, isa itong premyo na ito sa pinakamataas na nai-record ng ating Philippine Charity Sweepstakes Sa Office. buong... Sa buong tanang panahon. Oh. Ito na. At ang Philippine Charity Sweepstakes Office ay nanghihikayat sa ating mga kababayan na tumaya dahil nga tumaya ka na, nakatulong Tulong ka pa. Yan, So, tama yan. Ikaw, ano bang gagawin mo kung sakali nga mapasa iyo, maibigay sa palad mo itong tumataginting na halaga ng pera na ito? Siguro i-donate ko na yung kalahati nito. Yaman! Sa lahat na nangangailangan. Sapagkat anuin mo naman yung perang yun, di ba? Hindi mo naman may dadala yan. Oo nga. Pansamantalang kaligayahan lang yan. Oo. At saka, sapat naman na yung kalahati nun upang makapag-invest ka. Tama Tama yan. Makapagbigay ka man lang ng konting kaligayahan, siguro yung gagawin ko naman dyan sa pera na yan is magbibigay ako dito sa mga naapektuhan ng bagyo at mga pagguho ng lupa. Ayan, tama yan, kasamang Paul. At saka siguro pag nakapagbigay ako hindi ako maglalagay ng donated by. Oo, yan, tama yan. Kasi malapit na naman ng eleksyon Oo Uso na nga. naman yung donated by na yan. Itong premyo na ibinibigay ng ating PCSO ay napakalaking bagay para sa ating mga mamamayan. Oo. Kaya habang may oras pa sa 6:58 Lotto ay tayo'y tumaya kasi wala pa pong nananalo sa tumataginting na 727 million mahigit na halaga nitong Lotto ng Philippine Charity Sweepstakes Office. Ayan. Para patuloy nyo po kaming masubaybayan, you can like our Facebook page, Shareable PH. Shareable News PH. Or you can subscribe to our YouTube channel at Shareable TV. At yan, pwede nyo rin kaming mapanood sa TV through Clearview Cable Channel 8. Yan mga kailyan, subaybayan nyo po ang aming programa dito lang sa Talk TV Cagayan Valley.
yan, nagbabalik tayo dito lang sa Talk TV Cagayan Valley. Dumako naman tayo para sa ating food segment. At yan nga kasamang Paul, Papus Crispy Pata. Nako, Yan. yung crispy pata sa akin na nga pumukaw dahil nga, alam mo naman, ng Pilipino, may hilig sa matatabang pagkain. Yan, tama yan. Fried, mahilig tayo dyan. Siyempre, Kahit na yung- masakit sa batok. Yung crunchy niya, di ba? Pag, Oo. pag nalasap mo yung crunch niya, nako po, parang kahit sasabihin mong, sige, isa lang, eh talaga mapaparami ka. Ayan naman, katakam-takam kasi. So yan, panoorin po natin. Yan, Papus Crispy Pata. Kasamang Paul, nakita naman natin kung gaano kasarap. Oo naman, siguro itong mga walwal days natin na tinatawag natin, o Friday days, Friday nights natin, ay pwede rin naman tayo nga bumisita. At nung kamakailan nga, itong Alejandro's yung nakapagpatakam sa atin. Ngayon, itong Papus naman. Yan. So, let's patronize our local food products. Run wild. I'm on a mission and I won't stop. No destination, but it's run shy. You gotta let me go. You gotta let me go. You gotta let me go. Run wild. I'm on a mission now. Tayo'y nagbabalik dito lang sa Talk TV Cagayan Valley. Kasamang Leomar, ano itong parang naggumala ka nitong kamakailan? Ano itong nakita mo na bago nating pagbilhan ng magagandang damit? Yan. Nanggaling lang naman kami kanina sa Robinson's Place. Nako, itong mall na malapit sa atin. At ano itong nakita mo dyan sa May mall na yan? natagpuan kaming kakaiba. Mura, affordable nga talaga, at patok sa uso. Ha? Trendy Kasamang Paul. At Trendy to, At trendy. trend. At syempre, Oo. mukhang babagay ito sa ating mga kabataan ngayon na Yan. may hilig pumorma pag lumabas. oo, pasok siya sa trending. Pasok sa fashion. Sabay siya sa uso. Sabi nga doon, love of fashion and trends. Bisitahin natin yan dyan sa may Robinsons, itong loft na bago nga bukas na pwede nating pagbilhan kung tayo ay naghahanap ng mura, magaganda at matitibay na damit. Hello, ma'am. What is all about, no? Ano nga ba nag-start? Supposedly kasi,
urban. So, nag-stick kami dun sa name ng loft na lang. Nag-isip kami ng pwedeng meaning na words. So, one time, nasa Kali commercial. Nasa Kali commercial. Nag-drive ako, tas traffic. So, yun. Sabi ko, logo. Actually, iba pa nga yung F word na pinili namin. Kasi isip niya na fashion. So, yun. Naging logo fashion. Yun lang. Ganun lang kasi. So, ba nilang years sa coffee? naka-open lang namin is July 26. Kasama yung coffee. Ano mga product na in-offer niyo sa Meron kaming for men, for women, and kids. So mostly, clothes lang talaga siya. Anything na fashionable for men, for women, and for kids. Boys, tsaka girls. Bakit ito yung napili yung product? Gusto namin kasi makater yung lahat. Lahat ng parang pang-family siya. So, meron din kaming products na meron siyang pair. I mean, pwedeng pang kids, pwedeng pang father and mother na parang pairing. Kasi di ba ngayon, parang yun yung puso, yung mga turn na turn, I mean, mother and daughter, gano'n. So, yun. Unique kasi personally handmade siya. Hindi siya yung i-order na sinadeliver. Dito, affordable lang naman. 1,000 mo, sobrang marami lang pag-ibili. Meron lang for the whole family. Na usually mga nagpupunta din dito, pamilya talaga. Tapos meron for mommy, meron na rin for daddy, meron na rin sa kids cash na sa 1,000 nila. Hi, I'm Joyce. I'm Marge. I'm Joey. You can visit us at the upper ground floor of Robinson's Place, Tuguegarao. Love of anything fashionable and trendy where you can find quality clean clothes, fashion forward, and very affordable items. We offer dealers discounts, especially for men, women, kids, and teens. So basically, it's a one-stop shop for everyone. So there, visit our page, Loft PH. Thank you. Run wild. I'm on a mission and I won't stop. No destination, but it's run shot. You gotta let me go. You gotta let me go. You gotta let me go. Run wild. I'm on a mission and I
Ayan, nakita naman natin na sa Love of Fashion Trends na mura, kung practical lang, di ba? Na gusto mo rin namang sumabay sa uso. Siyempre, Hindi dyan naman na tayo. Oo, dyan na tayo. At saka local product sila. Local Yun yung product ba? kinaganda Taga-Tugi ka nun, raw. oo. So, Kaya mura lang siya. paulit-ulit natin nga sinasabi na support our local entrepreneurs. This is the way to show your love to the fashion. Na nakapagsuporta ka na sa fashion na gusto mo, na tinatangkilik mo, nakapagsuporta ka pa sa ating local entrepreneurs na paulit-ulit natin na sinasabi sa ating mga programa. Yan, tama yan, kasamang Paul. So, you can follow and like our Facebook page at Shareable News PH. At pwede nyo rin po kaming mapanood sa aming YouTube channel, Shareable TV. At pwede nyo po kaming subaybayan dyan po sa may Channel 8 Clearview. At yan ang kalipunan ng aming mga balitang nakalap sa araw na ito. Para naman sa isang masayang kwentuhan, At talakayan. tumutok lang lagi dito lang sa Talk TV. Samahan ang Talk TV Cagayan Valley Barkada para ihatid ang mga lokal na istorya, kapaki-pakinabang ng mga impormasyon at kaganapan, mga maiinit na balita sa loob at labas ng bansa sa programang maghahatid ng good vibes sa inyong umaga. Talk TV Cagayan Valley.